Puspusan ngayon ang ginagawang information drive ng Bureau of Fire Protection sa nalalapit na pagsalubong sa bagong taon upang maiwasan anumang disgrasya o insidente ng sunog. Naritong report. Binisita ng mga opisyal ng Bureau of Fire Protection ang probinsya ng Cebu kahapon. Inalam nila ang kondisyon sa mga lugar na grabing sinalanta ng bagyong Odette. Magsasagawa din ng assessment sa mga nagawa ng ahensya. Inatasan ni Fire Director Louie Puracan ang lahat ng kawani ng ahensya na maging alerto sa mga insidente ng sunog. Alinsunod sa kanyang utos, magsasagawa ng pag-iikot ang BFP sa mga komunidad upang maiwasan ang sunog sa pagsalubong ng bagong taon. Pinaalalahanan din nila ang publiko sa tamang paggamit ng generator dahil posibleng pagsimula ng electrical problem. Doble ingat din ang paalala sa mga gumagamit ng kandila habang wala pang supply ng kuryente. Magbantay sa among panawagan sa mga katawhan. Noong mga nakaraang linggo, ilang insidente ng sunog ang naitala sa metro cities ng Cebu. Ang ilan ay nagsimula sa napabayaang kandila. Dagdag panawagan pa ng BFP ang wastong paggamit ng mga paputok at dapat sa mga designated firecracker zone lang. Manaman ni uplan iwas paputok. Nga kumugamit man ta na may authorized man ang ubnay na siya ay regulated nga firecrackers. Depende na siya sa kadaghanon sa pulbura. Ang regulated nato is locally manufactured nga firecrackers. Daghan ra bang nagsulod nga mga imported. Ilang LGU naman sa probinsya ng Cebu ang nagpalabas ng kautusan na nagbabawal sa paggamit ng paputok sa pagsalubong ng bagong taon. Simula ng payagan na magtinda sa firecracker zone sa Barangay Buhang sa Haro, Iloilo City si Manong Jeffrey, hanggang ngayon daw ay matumal pa rin ang bentahan ng paputok. Problema niya kung paano mauubos ang kanyang stocks hanggang Biyernes. Why pigado pa? Ginagawa pa ganit na customer kay ti. Why pagid customer mo? Samantala, maliban sa pagpapatupad ng guidelines upang maiwasan ang disgrasya sa mga firecracker zone, mahigpit na nagbabantay ang BFP upang masunod ng mga nagbebenta at mamimili ang health and safety protocols. Para kung mayara ba siya magtabog ng mga metal, at least hindi man magilayon nga mag-ignite o mag-spark. Ako si Nico Sereno para sa GMA Regional TV.